Good day mga kawanders! So today, I'm gonna show you a rice planting tutorial from my parents. By the way, this is usually done at dawn at around 2 to 3 a.m. or sometimes midnight. Oh, yan na, naka-video na. Laging tutorial. Ang lamig ng tubig. Damihan mo konti. Kaya mo tatlo, apat. Ang talim at bibiro. Ang pinakakamo. Bawasan mo kasi yung yung hawak mo muna, bawasan mo. Bawasan mo muna. Bawasan mo muna, ha? Para mahawakan mo lang siya yan. Konti lang muna kunin mo. Yan. O, tapos yan, mo na. 3 hirela para sulit yung daan mo. O yan, okay. Gawin mo ng 3 pahalang pag ganun. Malulugi yung sa'yo pag arawan. Lugi. Oh, kaputi ka na yung hita mo. Lamig ng tubig. Lamis. Tignan mo yung bata, oh, tignan mo. 3 kasi yung daan niya, oh, tignan mo. 4 pa. Bigat ni Ed. It's fine. Ay, ako. Alas 12 daw sila nag-umpisa kanina. Daling araw, ating gabi. Bago ka lang dumating. Ayun, matatapos na nila. Yan, 3, pwede na yan, 3. Oh, tignan mo yung daan ng tinanim mo. Kaysa yung yung kasabay mo. Success. Oh, saan ka napunta? isang tali pa rin natatagal.
Napayag ka gra-ripen ba, no? Ay, tatta lang. Monotawin mo, 14 na.